Kung teacher ka at papunta ka ng Australia, hindi daw worth it na mag-student pathway. Bakit nga ba hindi yan ang tinahak natin at ano ang naging araw-araw na buhay ko lately bilang isang substitute teacher sa mga public schools dito sa Australia? Today, this is my story. I'm Sir Sikat. Hello! It's been almost 4 months since I arrived here. With that time, nakabuo na ako ng routines ko and now, ang gusto ko maging focus ay makapagsimula ng i-enjoy ang araw-araw na lifestyle dito sa Australia. Recently, umalis ang kuya ko for a long trip, kaya nasubukan ko ulit mabuhay ng independent. Sa pagmamaneho naman, kahit papano ay nasanay na ako sa mga kalsada dito. Ang unang stop natin ay isang Filipino festival. Nabalitaan ko merong lechon doon at dahil paborito ko yon, tatayuhin natin yan. Grabe, nakakatuwa naman na sold out yung pagkain nila. It only means that they've had good sales today. Isa pang takam na takam ako ay yung niluluto ng nanay ko kapag kapiyesta ni San Buenaventura, ang bilo-bilo o pinignit. Ayan, nakakita pa nga ng barbecue. Siyempre, if I like it, I got it. Yeah. Alam niyo, sobrang tempting naman talaga ng student pathway kasi siya yung pinakamabilis, siya yung pinakamadali. Pero naisip ko, ano nga ba naman talaga yung buhay abroad? Yung representation ng abroad life is all about the nice food, traveling, mga different sites. Pero sa puso ko, alam ko na it's not the real thing. It's the more romanticized POV of a person's life abroad. With that, it led me to a huge reality check. Sabi ko na, yung mag-aral ka pa lang, napakahirap na nun. Paano pa ako maubos yung ipon ko, tapos kailangan ko na magtrabaho, ano lang matitira dun sa energy ko para mag-travel, para ma-enjoy yung buhay? Wala na. Kung magkakaroon ako ng problema sa pera, ipapasa ko yun sa kapatid ko or ipapasa ko yun sa mga pamilya ko. And I want my parents to just enjoy their lives now kasi tapos na kami mag-aral ng magkakapatid. Nabibilib ako dun sa mga tao na talagang pinupush nila yung pag-aaral nila at nagtatrabaho sila ng kabi-kabila, may cleaning jobs sila, nagtuturo sila sa educational centers, talagang halo-halo at nilalaban nila kasi may pangarap sila. So when I was plotting out my journey here nasa papel, nakita ko na ang isa sa nahihirapan yung mga tao is yung IELTS test kasi doon talaga magsisimula lahat. Kailangan ng 7 for reading and writing and 8 para naman sa listening and speaking. Mahirap talaga siya kasi yung scores na yon parang native like ka na pagka nakuha mo siya. Ang kaso ka mo, kaya tumuloy ka na meron kang educational degree overseas or mag-MA ka dito, mag-aral ka dito, they would require the same thing. 7, 7, 8, 8 na IELTS. So sabi ko, ba't ko yung papahirapan pa yung sarili ko mag-aaral ako at gagastos pa ako ng sandamakmak na pera? Diretso ko na lang, mag-resident visa na lang ako. If you're new here, ang trabaho ko ay isang casual relief teacher. Sa madaling salita, isa akong substitute teacher. Nakakakuha ako ng shift sa app. Normally, I'm fully booked a week in advance. But since patapos na ang taon, onti ang demand ng teacher. So habang nag-gym ako, nag-aantay ako if may lalabas sa shifts dun sa app namin. And ang swerte-swerte pa din kasi may trabaho ako araw-araw. Totoo yung sinasabi nilang simple lang yung buhay dito. Basta magtrabaho ka lang, yung gusto mo, kakayanin mong bilhin. Kahit ang lumabas-labas, no problem. I made sure to catch the fellow queens at mabuhay Australia. I've seen some drag shows here at iba naman talaga ang Filipino talent. May pa-backup dancers pa talaga sila. Looking back, I know that I've grown so much this year, from big things like expanding my skill set sa career to small but meaningful ones like learning how to mow the lawn, which surprisingly is relaxing pala. Ngayon, inaayos ko na ang bahay ng kuya ko kasi pauwi na siya mula sa kanyang holiday. Pagbalik niya, ako naman ang magbabakasyon. Kaya maaga pa lang, nagsisimula na akong bumili ng mga pasalubong. Nung tinitingnan ko to, grabe, inisip ko ilang sermon at kembot ang ginawa ko para mabili ko sila. Pero I'm grateful that I'm in a position to give to other people.
Thankfully, ang OA ng sales dito, mga specials and half price, talaga naman super duper affordable, most especially if you'd compare to buying them in the Philippines. Nainis nga lang ako kasi bakit ba nakabox lahat ng party packs ng Cadbury dito? I'm sure mabilis mapupuno yung maleta ko nito. Finally, dumating na din si Kuya at ito ang kanyang pasalubong para sa akin. Nagkaayan kami ng mga kaibigan namin sa gym for dinner sa isang Filipino restaurant. We also made this as our small Christmas get-together since madami sa amin ang lilipad for the holidays. Yan si Roberto, ang kaasaran namin sa gym. Alam naman namin, no? Maasim ka. Nung sinabi kong cute yung isang gym goer, aba, nilakad niya agad ako. I mean, hindi ba pwedeng nakyutan lang tayo? Caraton Sorbetes is the bomb for ice cream here. Kahit na ibang lahi, pinipilahan talaga to. Pastillas is the one with lemon, no? Parang lemony. Hindi, ano yun? Brazo. Oh, is that brazo? Kain gym talagang peg namin dito, pero yung mga labas namin ang pinaka-paborito ko, most especially if they fall midweek. Blessing din talaga na meron ng grupo ng Filipino teachers dito sa Melbourne. It's the first Christmas party of the group together and simple lang siya but I reckon that it's meaningful. At least alam namin na we are in a circle where our stories are relevant and heard. Nag-white elephant exchange gift din kami and on this occasion we met some teachers na dumaan sa student pathway. Mga teachers. Oh my God, so Pag-aagawan yan. Gusto mo yung CRT kami ganyan ko? parang daming trabaho. Oo. Preferred CRT agad. Oo. Magtanong tayo kung okay ba mag-student based dun sa mga teachers tsaka sa mga students. Kayo po ay education graduate. Push niyo na ang PR. Huwag na kayo mag-SMS. Ito si Ma'am Shell. Do you agree? Do you agree? Yes, I agree. Anong tinik mong pathway dito? Nag-aral ka ba? Hindi naman. No! Whatever I have studied in the Philippines, na-accredit lahat yon through skills assessment. Kaya kung eduk grad, wag nang student visa. PR siya. Estudyante dito. Yes or no? Yes or no? No, no. No, no. Suspect, drive lang ng drive at hindi pa nagka-car wash since 4 months ago. Ano ba? What matters is now. Eto na nga eh. Yun lang, nakaka-overwhelm naman tong car wash na to. Pero, alam nyo, kahit minsan napapahinto tayo, napag-iisip, alam ko na lahat ng to matututunan natin. Ganyan siguro yung buhay ko dito. Nakaka-overwhelm man minsan, pero unti-unti namang napagtatagpi-tagpi at naaayos ang mga bagay-bagay. At the end of everything, we reach clarity. Kailangan lang talaga ng patience. Yung secondary position na in-applyan ko noon, I eventually turned it down kasi mas gusto ko na mas maging equipped para sa mga settings na katulad nun. There's actually a lot of stories for me to tell, what's going to happen to me in the next term. We have more time for another video, right? Basta, ang tema ng buhay ko ngayon ay flow. Sabi nga ni Bruce Lee, be formless, be shapeless like water. If you put water into a cup, it becomes a cup. If you put water into a bottle, it becomes a bottle. Now, water can flow or it can crash. Ako, I choose to flow. Kaya together, be water, my friend.